Once again, magandang gabi Pilipinas. Hello world. Diyos marhay na banggi mga kasunog. This is still your Ako Bicol Cup Catanduanes brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. What an intense ball game we had kanina sa ating Game 1 dito sa ating Isla Camada semifinals. At partner, we are now down to our last game of the night. At makikita mo, punong-puno na, as in literal na punong-puno. Hindi na talaga mahuhulugan ng karayom itong mga bleachers natin dito sa loob ng ating venue, the Virac Sports Center, para sa ating, again, Game 2 ng ating Isla Camada Ako Bicol Cup Catanduanes semifinals. At para naman sa ating huling laro ngayong gabi, magtatapatan ang Team Virac sa pangunguna ni Coach Sedfrey Abrasaldo na naging undefeated sa Bracket A. Habang ang makakatapat nila, ang The Redeemer Team na San Andres na pinangungunahan naman ni Coach Louie Magno na naging top 2 sa ating elimination round dahil sa kanilang 4-1 record. At syempre partner, before anything else ay pag-usapan rin natin ang kanilang naging standing sa ating elimination round at kung ano ang magiging advantage ng top 1 sa ating Isla Camada semifinals. Ayan, knowing Virac being the top 1 caliber team sa ating bracket A, magkakaroon sila ng twice to beat advantage sa ating dito sa game na to, sa semis. Habang ang kalaban naman nilang kupunan na Team San Andres na pumapangalawa sa ating bracket B ay kailangang talunin ang Team Virac ng 2 beses for them to advance to our finals. It's a win or go home situation para sa kanila. Kaya they must give their 110% kung gusto nilang makapasok sa susunod na round, which is our best of 3 finals. And since ramdam na naman natin ng excitement partner, at ayan nga, makikita nyo punong-puno po tayo dito sa Virac Sports Complex. And it just shows na ganun katindi ang appreciation ng mga taga-Catanduanes dito sa ating paliga. Well, bago ang lahat partner, pakilala muna tayo. Ako nga po pala ang iyong kapartner na Cowboy na mahilig sa Ohoy! Kapa Morgan, yan ang aking pangalan, doing play-by-play. At ito naman sa aking tabi, ang aking partner ngayong gabi, magmula pa kanina, ang walang kupas na si Coach Paul Sepe as our basketball analyst. Magandang gabi sa iyo, partner. Magandang gabi, Kapa Morgan, and magandang gabi po sa lahat ng nanonood sa atin, ng mga nakatutok po ng Game 1. At ito, Game 2 na po tayo dito sa ating semifinals, laban ng Virac kontra San Andres dito sa ating game. Nako partner, kanina talagang hindi na tayo magkamayaw doon sa nangyari doon sa game na yun. At titingnan natin dito sa game na ito kung ano ba ang ipapakita ng dalawang magagaling na teams na ito dito sa ating laro. Ayan, ito ang Virac ay undefeated dito sa ating liga or sa naging elimination round. Sa tingin mo, ano ang kailangan gawin ng mga taga San Andres to cut the offense na itong mga taga-Team Virac na playing solid also sa ating elimination round? Yes, partner. So, itong Team Virac na ito, partner. So, sabi ko nga, this is a very experienced team, partner. Matagal na itong magkakasama din dito sa part na ito ng Catanduanes. Talagang hindi mo matatawaran ito in the likes of Kierman Langit. Of course, dyan si Benchempo and of course si Jeric Tarnate din. So, ang gagawin itong mga taga San Andres, partner, stop those guys, double their effort on their defense. And of course, ito, i-capitalize nila ang ginagawang maganda ni Tikboy Del Rosario on the other side, partner. Kasi maganda ang distribution ng bola ni Tikboy at maganda din ang points na ginagawa ni Tikboy dito sa ating laro. So, and of course, mayroon pa tayo dyan na Tikson Brothers, capitalize nila yan. And of course, the addition of this guy, Tiburcio, who played for Naga Casireños on the game nila sa Kamsur Leg. So maganda din ang pinakita nitong mamang ito doon sa mga nakaraang leg natin, partner. So for Team San Andres to win, double their efforts. Again, maglaro sila as a team and wag nila madaliin, partner, kasi nga sabi nga natin, this is just the first game and pag naipanalo nila ito, may chance sila na makalaban ulit ang team ng Virac and also mapunta doon sa sinasabing talaga nating do or die game, partner. So maganda ang larong ito, mga kaibigan. Susubaybayan po natin Virac versus San Andres. Ayan, good observation, Coach.
And right now, pasadahan na natin ang ating courtside reporter kasama ang dalawang kasurog players of the ball game para sa interview. So, sino ba ang nandyan? Oh, si Mabel. Miss Mabel Echegoyen, pasok! Magandang gabi mga kasurog at kasama ko nga ngayon ang kasurog player ng Team Verac at San Andres na sina Kierman Langit at Tikboy Del Rosario. Unahin ko muna ang kasurog player ng Team Verac na si Kierman Langit. Kier, knowing na 4-0 ang standing nyo, which makes you undefeated sa ating tournament, nararamdaman nyo na ba na tonight's ball game is your key to entering the #1 spot sa ating finals? Hindi ko po masasabi kasi hindi pa po kasi nagsisimula yung laro. Makikita na lang po yan mamaya. Yun lang po. Alright, how about you, Tekboy Del Rosario? From Albay, and even Camarines Norte, nakapaglaro ka na ng Ako Bicol Cup. Ano pa ba ang gagawin nyo para maiuwi mo na ang kampyonato sa iyong probinsya? So yun nga, nakapaglaro na ako ng Albay at Cam Norte. So nag-short. So siguro kailangan namin mag-focus sa game ngayon para makuha namin yung panalo and ma-extend namin yung game sa 18. Ayan, maraming salamat sa inyong dalawa and good luck. Ayan na muna ang latest update dito sa court. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat Miss Mabel Echegoyen and good luck to Tikboy Del Rosario and si Kier Manlangit at sa kanilang mga teams. Talagang kaabang-abang ang magiging matchup nitong dalawa. And right now, partner, pasadahan muna natin yung ating tinatawag na Big 3 matchups. Yes, partner. So, umpisahan ko, partner, dito sa Verac team. We have Jeric Tarnate, Kierman Langit, and itong si Patrick Benchempo. Look at those number, partner. Ito si Tarnate, 16.5 points sa average per game. Ito si Kierman Langit, 16.3 average per game. Ito naman si Benchempo, 14.0 average per game. So maganda ang pinapakita ng tatlong ito on the side of Verac, partner. And of course, sa kabilang team naman for Team San Andres, we have Jonathan De Rosario and the Tixon brothers, Albert and Alvin, partner. So maganda din ang pinapakita. Ito si Jonathan Tikboy De Rosario, partner. Napakaganda ng pinapakita, 21.4 average points per game. At itong magkapatid, itong si Albert, 13.8 points per game. At ito namang si Alvin ay 8.4 points per game dito. So titingnan natin, partner, dito sa tatlong ito at sa kabila kung sino ang magwawagi dito sa larong ito. Yan, maraming salamat Coach Paul. And para naman sa ating game story sa huling laro natin ngayong gabi, Team Verac kontra sa Team San Andres, pinamagatang Redeem or Reign. Will the powerhouse Team Verac also dominate and secure a slot para makapasok sila sa ating Best of 3 Championship? Or mapipigilan ito ng Team San Andres with their star players like Tikboy De Rosario at itong bago nilang acquisition na si Julius Tiburcio? Again, this is a crucial game for Team San Andres. Tulad nga ng aking observation, halos malalakas ang mga kupunan dito sa Catanduanes despite na nagkaroon ng talo ang Team San Andres, pero they will give us an intense ball game for tonight, and that's quite for sure. Will Team Verac reign this Isla Camada semifinals, or will Team San Andres redeem themselves at talunin ang twice to beat advantage ng Team Verac to force a game 2 for them to prove that they are the best among the best? Sa tingin mo, Coach Paul, who will win this ball game tonight dito sa dalawang malalakas na team na to, Verac and San Andres, at bakit? Ito na naman tayo, partner. Kanina naisahan mo na ako. Panalo ang biga. But ako, again, dito, ang pipiliin ko is Team San Andres. Again, I will go pa rin dun sa underdog na gusto ko, which is Team San Andres, kasi nga sila yung naghahabol dito for the slot sa finals to at may twice to beat itong mga taga-Verac. So doon ako sa San Andres because I know dito pa lang sa tayo ng mga players na ito, talagang sa tingin ko ito ang magwawagi ngayong gabi. I don't know sa iyo, partner. I will stand my ground. Doon ako sa talagang mas may kumpiyansa, which is Verac, knowing the fact na wala silang talo sa elimination. I'm sure na madadala nila yung kumpiyansa dito sa semis na to. But sabi nga natin, bilog ang bola. So eto na, wag na nating patagalin. Diretso na tayo sa ating laro. Ipasa na natin ang bola sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvedar. Marhay na PB Colacha! This is your day 11 of Ako Bicol Cup Catanduanes. Brought to you by Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. At habang nakasunod pa,
We welcome you once again inside of our Sports Complex. Our double-header matchup in our Isla Nevada semifinals. Our second and final game will be having Team San Andres against the home court Team Vietnam. And for the first five of Team San Andres, wearing jersey number 16, point guard, Dick Boy Del Rosario. Wearing jersey number 2, shooting guard, Alvin Dixon. Wearing jersey number 3, small forward, Albert Dixon. Wearing jersey number 23, power forward, Ronald Conklin. And wearing jersey number 91, center, Juju Sibusho. And coach for Team San Andres, Mr. Louis Bacco. And for the centers of your team, Vietnam. Wearing jersey number 13, point guard, Herwin Tabuso. Wearing jersey number 11, shooting guard, Cherry Karate. Wearing jersey number 5, small forward, Kier Malagi. Wearing jersey number 28, power forward, 25, PJ Dupont. And wearing jersey number 69, center, Jonathan Barrion. That coach for Team Vietnam versus Cedric Abrasato. And for the officials for this ball game, Gretchen Durano Tumasela. Number 1, Jomer Giro, and number 2, CJ Sanchez. The censor of the Mule Cup, Taduanas, At yan po ang magiting na boses ng ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. And both teams are now ready for the tip-off. Maglalabanan ito ng mga bagong acquisition. Julius Tiburcio on the part of San Andres. And ito namang si Jonathan Bailon para sa mga nakaunang possession sana. Kaya lang nabitawan kaagad ni Manlangit. I'm talking about itong Virac team na naka-blue, samantalang ang mga taga San Andres, yung mga naka-puti at pula. And Yes, pasadahan natin, partner. partner, yung mga starters natin. Ang ating starting five for both teams. For Team Verac, we have Herwin Tabuso, Jeric Tarnate, Kierman Langit, PJ Docor at Jonathan Balyon. At sa kabila naman for Team San Andres, we have Tikboy De Rosario, Alvin Tixon, Albert Tixon, Roldan Tagle, and Julius Tiburcio, partner. At ayan, unang nakascore, itong si Albert Tixon for Team San Andres. At ayan, Tabuso crossing the midcourt section, Tarnate. At napunta sa side kay Jonathan Bailon, unang tira niya, Mintes. Naalala mo ba itong si Balyon, partner? Yes, partner, he plays for Team Sangay, if I'm not mistaken, partner. Sangay. Yes, yung game nila against Goa, yung layup, partner. Yun ang naalala Hindi ko mo makalimutan dito. yun Yung miss layup eh. So, Sana naman hindi siya magmintis dito, oo, no? so, pero naglaro na po ito sa Camarines Sur Leg. Magaling ang big man na yan. Ayan, nagkaagawa ng bola, sina Tabuso at Del Rosario. Tarnate fires! Miss! Nagkaagawa na naman ang Tabuso at Del Rosario. And the referee says it will be San Andres basketball. Sila po ang unang may puntos sa labang ito. So maganda, partner, itong early goings ng ating laro dito. So, yun. Halos lahat na rin nasabi natin sa ating pregame. So, Tikboy De Rosario finds a guy sa ilalim. Nasa sa labas. Tumira si Albert Tixon pero mintis yung kanyang 3 points. Tabuso finds Kierman Langit who steps back and got fouled. Unang foul dito kay Tagle for San Andres. First and personal and team foul. 18 seconds to shoot. Kier finds Erwin Tabuso. Tabuso fakes a shot. Binigay kay Tarnate. Fires from downtown. At yan ang trabaho talaga nitong si Jeric Tarnate. Tumira ng 3. Yes, partner, sabi nga natin, itong Jeric Tarnate talagang malaki ang percentage nito when it comes sa 3-point area, partner. Oo. So talagang dapat ito ang bantayan ng mga taga San Andres dito.
Ano kaya ang magiging epekto din itong si Julius Tiburcio? Kung mahalata natin, wala na si Jonathan Aldave. We heard na, I guess, papunta ng US yung Jonathan Aldave, kaya pinalitan siya ni Tiburcio. Ano sa tingin Yes, mo kung sa partner. magiging epekto nito ni Tiburcio sa kupunan ng San Andres? Ang maibibigay naman nito ni Julius Tiburcio is yung steadiness, partner, when it comes sa ilalim at yung effort. Ito yung hindi mo matatawaran dito kay Julius Tiburcio, partner. And of course, mawawala ka ng isang scoring, partner. Ito din. We're talking about the Angel. Yes, partner. Nakascore na doon si Julius Tiburcio. So, ang kanyang unang field goal. Yes, partner. Kung mapapansin mo, maganda din ang scoring nito ni Julius Tiburcio. Kaya medyo maganda yung acquisition nito mga taga San Andres dito kay Julius Tiburcio. Tama, okay. We will see kung makaka-adapt siya ng maayos dito sa sistema ng mga taga San Andres. In the meantime, nahirapan sila doon na makascore. 3 opportunities yun. Pero hindi nila na-connect yung tira. Nagmintes din doon ang point guard nila na si Tabuso. At ganun din yung follow-up shot nitong si Jonathan Balyon. Ay grabe. Talagang feel na feel ko, partner, ang excitement ng lahat na nandito sa loob ng Verac Sports Center. Punong-puno po tayo. Talagang siksikan na siksikan. At meron pa mga gustong pumasok sana. Kaya lang, yun na nga, doon na lang kayo sa ating LED sa labas. Tixon to Tiburcio. Tiburcio finds another Tixon. That's Albert. And hitting that long two. So far si Albert Tixon pa lang ang kumakamada. And maganda yung patience Yan doon si ng mga Tiburcio. taga San Andres, partner. Oo, tama. Merong foul na nakita ang ating referee kontra dito kay number 91, Julius Tiburcio. First row foul, second team foul. So, napaganda ng matchup ng Balyon at saka Tiburcio, Yes, ano? partner. So, Parehas maganda yung build. Balyon still can't hit. Ayan na. Tikboy de Rosario fires from 3! Yes! That's his first 3-pointer of the ballgame. Jonathan Balyon will retaliate. Wala. Rebound ng mga nakapula. Tagle. Tumatakbo. At ipinasa ang bola sa kanyang kakampi si Tixon. Pero hindi rin nag-connect. Eto na si Ducor, nabitawan ng bola. So, nakakalamang na dito ng 6 kaagad ang mga taga San Andres. Ang bilis ng oras, partner. 5 minutes na. partner. Medyo nag-i-enjoy talaga tayo dito sa game natin. So, but again, partner, medyo slow start itong pinapakita nitong mga taga-Verac. Kumpara mo dito sa mga taga San Andres. Tikboy de Rosario talagang kumakayod pero he misses that shot. At buti naman at napunta sa mga kamay ng mga nakapula. Tikboy fakes in front of Balyon. Oops. Nowhere to go doon si Tikboy de Rosario. At yun ang Tarnate. Don't leave him open. And there you go! Second 3-pointer of Jeric Tarnate. Medyo nagdalawang isip doon si Salvador, partner, kung kukunin niya si Tarnate. But kung ako, kukunin ko yun, partner, kasi alam kong shooter. Doon na lang, ibibigay ko na lang yung 2-point kaysa doon sa 3-point. Sabi kasi parang ang layo naman. Pero talagang this guy can hit from way downtown. Balyon will try another. And this time, wala pa rin. Kaya lang nakakuha ng foul. So mukhang maalat talaga ang start nitong Balyon, ano? Pero maganda yung mga tira niyang binibitawan. Yes, partner. Good selection, good shot selections naman. Kaya lang di lang talaga pumapasok. Pero dalawang foul na itong si Tiburcio, partner, dito sa ating laro. Ay, wala pang, hindi pa natatapos ang first quarter natin. Nakakadalawa na ba? Yes, Grabe. partner. At before that, puntahan muna natin itong si Danica Garcia sa ating courtside. Danica, ano bang latest dyan?
Thanks, Coach Paul. We will be able to maintain our level for us to win this fight. Yan ang naging pahayag ng assistant coach ng Team Virac na si Coach John Janela. Ayon sa kanya, kulang sila ng 2 point guard. Yung isa ay veteranong player at yung isa naman ay baguhan sa larangan ng basketball. Kung kaya naman kumuha muna sila ng isang import ngayon na si Jonathan Balyon. Sa ngayon, Kapa Morgan and Coach Paul, hangad lamang ng buong Team Virac na ma-execute nila ng maayos ang mga techniques na napag-usapan at mailaban nila ang laban na ito between Team San Andres. Dagdag pa ni Coach na sana ay ayusin din ang tight man-to-man defense at pakabantayan ng mga key players ng Team San Andres, especially Tikboy Del Rosario. Ayan muna ang latest update mula sa courtside ng Team Virac. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Ms. Danica Garcia, and the ball went out of bounds. It will be Virac's basketball. 2 puntos po ang lamang ng mga taga San Andres at 4:05. Erwin Tabuso may tanga ng bola against Tikboy Del Rosario. Finds Kierman Langit. Kontra kay Tagle. Fades away. Wala. Rebound Tagle. Tikboy Del Rosario now has the ball. Nakita si Osorio na nasa unahan. Ipinasa ang bola pero nabitawan. Napunta kay Tixon. And Jonathan Del Rosario hits another 3-pointer. Yun, partner, ang dapat gawin ni Jonathan Del Rosario dito sa ating laro, no? Talagang capitalize daw sa open shot. Kasi alam na natin, may tira talaga yan si Tikboy Del Rosario. Oo. And yeah, he went on fire sa yung laro nila. In the meantime, yeah, that's Kierman Langit scoring for Virac. Malakas yung tira nitong si Albert Tixon. Manlangit will challenge Salvador. At yon, unang field goal nitong si Jonathan Balyon for Virac. Isa lang po ang lamang ng mga taga San Andres dito. 2 minutes and 52. So, dapat partner mag-double effort dito yung mga bigs ng San Andres. Kakasabi ko lang at itong si Osorio with that end one play. So kasi partner, nasa labas na ngayon si Tiburcio dahil 2 na ang foul niya dito sa early goings ng ating laro. So dapat mapunan nitong si Osorio ang role nitong si Yes, partner. Tiburcio upang makatulong sa kanilang mga standouts na sina yung Tixon Brothers and of course the Aquaman, Tikboy Del Rosario. As we take a look at the Kasi magiging vital partner yung mga bench player eh. Pag maganda din yung linaro nitong mga bench player at mapahingahan na mabuti itong mga starters nila, maganda ang ilalaro nitong mga starters na ito. Kagaya nung ginawa kanina nung Team Biga partner, kung mapapansin mo. Every time na may ipapasok silang guy off the bench, talagang nagmamaterialize partner for them. Oo, talagang merong magandang epekto at talagang makikita natin na kampante, composed doon yung mga taga-Biga sa ating first game kanina. At right now, we're still hoping for another identical na exciting ball game between these two teams. Ang San Andres na nasa screen natin ngayon and itong mga naka-blue na mga nasa teritoryo ang kupunan ng Virac. And this again being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Right now it's Osorio who will Raymond Osorio para sa kanyang bonus shot. At mintis yung tira na rebound ni Balyon. Right now it's Lai Francisco acting as the point guard. Nasa loob na itong si Buenchempo. Kaya lang na-chempoan siya doon ng number 15. At ayan, for the finish. But they can't do the finishing task. Oh, what a play! Mula kay Lai Francisco, hindi lang pumasok. So, mayroon tayo mga off the bench. Cabrera for San Andres. At nagkakaroon ng nagkagulo doon. 17 seconds to shoot. Pero yan, sabi ng referee, it's Virac's basketball. Save ball.
So Buenchempo nasa baseline para sa inbound play na ito. Pinasa sa labas kay Lai Francisco. Lai Francisco executing the play. Tumira ng 3. Wala. Buenchempo finds Ismande sa labas. Ismande naghahanap ng mapapasahan. Nakita si Lai Francisco at gusto sanang ipasa kay Buenchempo. Kaya lang nagkabuhol-buhol doon at nasa kamay na ngayon ni Del Rosario ang bola. Albert Tecson to Salvador. Ryan Salvador against Ismande. Tumira ng 3. Pasok yan! Ryan Salvador. That's his first field goal and the first 3-point shot made by Ryan Salvador. Hindi usually ito tumitira sa labas. Ano, partner? Yes, partner. Pero may stroke din eh. So, kaya naman na pumasok yung tira na yun. Ayan, well defended doon ang baseline drive na yon ni Buenchempo. Timeout, Team Virac. Kaya sinasabi natin, medyo slow start itong mga players nitong Team Virac, partner. Oo. So, at ang sinasabi nila kanina, medyo kulang sila when it comes to guard position. Kasi normally, partner, pag nandito, yung player nila na si Ryan Regalado, is talagang may katulong itong si Herwin Tabuso. But right now, hindi natin nakikita ito si Regalado dito, partner, sa larong ito. Oo, matanong nga natin yung mga courtside reporters natin kung bakit for the past games ay hindi na natin nakita yung Regalado. Ano? Yes, At partner. yan, bilang second option nila sa point ay itong si Lai Francisco replacing itong si Erwin Tabuso. So, titingnan natin, partner, at ito, napakadami po ng ating mga manonood sa isang social media platform natin is mayroon tayong 3.7 thousand 3.7K na mga manonood. Abay, So, happy viewing po sa inyong lahat. And dito, nanonood ng live, partner, talagang di mo mahulugang karayong, partner. Talagang Ayan. punong-puno tayo dito. Tama. And pabati daw. Sige, mamaya-maya papasadaan ko tong greetings ni brother na si Giovanni Paolo. Maya-maya. And of course, boss. And one play for Ryan Salvador. Aba, ibang level din ang ipinapakita nitong si Ryan Salvador, partner, dito sa larong ito. Yun na yung sinasabi ko nga, partner. Itong mga players na ito coming off the bench, talaga malaki ang role nito dito sa game natin. Kasi, Look at that. yan, partner. And double ano doon, partner. Double whammy ang sinasabi natin kasi dalawa na din ang foul nito ni Balyon. Jonathan Balyon dito sa ating laro. Kaya inilabas muna siya ni Coach Abrasaldo. Pero namintis ni Ryan Salvador ang 3-point play opportunity. Right now it's Lai Francisco and lob is in the air. Kaya lang mukhang napapasama ang bagsak nitong si Buenchempo. Hope everything is well. Hindi naman sinasadya nitong si Ryan Salvador ang collision nila sa ere. Foul number 1, Ryan Batiin ko lang muna itong si Bossing Merto. Ayan. Deep foul. Mamerto Rojas. Lane review. Alright, and sige. Malaki palang suporta mo, boss, ha? Suportahan mo din kami ni Coach Paul Sepe, ha? Okay, and also hello sa mga taga San Andres, taga dyan baga ako, ha ha ha. Pero tumira din sa Virac itong si Giovanni Paolo Romano. Alright, kapatid to ni Boss James Romano. DJ to, ha? Si Giovanni Paolo Romano. Sige, salamat brother for watching. And right now, Buenchempo will take 2 shots from the charity line. At yun, naipasok niya ba yung una? Hindi ko na... Yes, partner, pasok yung pasok yung dalawang tira niya. 19-13. So, 6 po ang hinahabol nitong mga naka-blue, ang mga taga-Virac.
Ryan Salvador against Esmante. Humingi ng screen. Tumira sa 3! Muntik na. Rebound. Itong si Rasal. At nice transition play. Finishing on that one is Buen Tiempo. Talagang tiyempong-tiyempo. Yung layup naman, partner, para dito kay Patrick Vincempo. Right now it's Tikboy de Rosario with the ball. Trying to crush the defense. Albert Dixon pumakawala ng wild 3-point shot. And it's going to be Verac's basketball at 9.8 seconds remaining dito sa ating first quarter. Lai Francisco to Kierman Langit. Kierman Langit will fire and will miss. And that will end our first quarter action dito po sa ating Isla Camada Diaco Bicol Cup Catanduanes semis. Laban ng San Andres at ng Verac. 19-15, apat ang lamang ng mga taga San Andres. Coach. Yes, partner. So medyo maganda ang depensahan dito ng dalawang kupunan. Kanina, opening frame pa lang, talagang nagmaman-to-man defense na itong mga taga San Andres. At yun naman sa kabila, itong mga taga Verac ay nag 2-3 defense. But later on the first quarter is talagang kinounter naman yon ng mga taga Verac para to have their own man-to-man defense. But right now, partner, ayan, nakakalamang itong mga taga San Andres dito ng 4 na puntos kasi maganda ang pinapakita ni Tikboy de Rosario sa ating opening frame. And of course, partner, sabi ko nga, pag maganda ang linaro ng mga bench players at ang mga players itong mga taga San Andres is maganda magiging resulta nitong larong ito. At ngayon, medyo, sabi ko nga, ito namang mga taga Verac, medyo, partners, to start sila dito sa larong ito. And hindi pa gaano nakaka-adjust itong kanilang newly acquired na import na si Jonathan Balion, who manages to 3-point, tatlo pa lang yung kanyang na-score dito. And so far, si Jeric Ternate ang maganda ang pinapakita sa ating nakaraang first quarter. Ito muna, shout out Santelices family. Diyan sa San Andres, wife ni Coach SP, Eunice May, at yung dalawang anak from Von and Eliana. Ayan, sige. So once again, Santelices family ng San Andres, magandang gabi po sa inyo. Salamat for watching. And Coach SP, Eunice May, at yung dalawang anak nila, Von and Eliana. Okay, and sige, padami ng padami yung mga nanonood sa atin online dito sa ating sa Reps Saldico Facebook page. Napapanood po kami sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page, and siyempre pa sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup YouTube, and meron na rin kaming TikTok, so pwede rin kayong mag-check dyan, Okay, and yung mga pa-shoutout nyo, mamaya-maya papasadahan natin yan as we take a look at the highlights of the first quarter action. Ayan, Ternate family watching from Canada, from Saikatsuna, Ternate. Ayan, sige, maraming salamat. Yung mga nanonood sa atin abroad, yung mga kasurog natin, yung mga katangduanon na nasa abroad. Happy viewing po sa inyong lahat. And partner, pasadahan ko din itong mga leading scorer muna natin, For Team Verac, we have Vincempo with 6, Ternate with 6, and sa kabila we have De Rosario with 6 points and Salvador with 5. Alright, and may pabati ang aking kumpare na si paring Crisantobal Madrid. Pinapabati niya yung mga taga Sueco. Ayan, na nanonood ngayon. Ayan, so sa staff ng Sueco, hello po. Balik tayo sa ball game. It's Albert Dixon with the leather against Buen Tiempo. And right now it's Kierman Langit defending. Bagong salta itong si number 6. At sinubukan kaagad na umiscore, pero wala, mintis yung tira ni Earl Andrea. Lai Francisco now has the ball. Waving and humihingi ng screen. Binigyan naman ni Rasalian. Hesitation move. Blocked by Tiburcio. And on transition right now, Cabrera will finish after that long pass mula kay Julius Tiburcio.
Good block on the part of Julius Tiburcio, partner. Talagang maganda ang pinapakita din ito ni Julius dito. Parang hindi siya baguhan dito sa team na ito, no? Tama. So, talagang alam na alam niya din kung anong gagawin niya dito sa game natin. Mande finds Rasal. Rasal penetrates, was blocked by Tiburcio. Manlangit, nahihirapan. At yun, nagmintis na nga. Del Rosario with the rebound. Tumatakbo, pumapasa, tumitira naman. Itong si Albert Tixon for the deuce. There you go. That's Albert Tixon. And right now it's Lai Francisco. Finds Kierman Langit, open na open. Pero sabi niya, ipapasa ko to. Esmande, nasa harap si Cabrera, o Andrea rather. And that shot was partially blocked by Tixon. Right now, it's Tikboy de Rosario spinning and shooting but missing. Humihingi ng foul pero sabi ng referee, that's a clean clean play. Lai Francisco penetrates, squeezing in for that layup pero mintis. Rasal will miss. At yan na naman ang mga taga San Andres. Tikboy de Rosario launches a bomb! And yes! Sabi nga ng ating partner na si Jan Basuler, kaboom! Grabe, partner. Talaga, yan ang magagawa ng Tikboy de Rosario. Pasa, ngayon naman, 3-point bomb, partner. Tama. Hello kay partner Jan Basuler, Wadi. Hello po, Wadi. Kaboom! Lai Francisco. Missing again. At ayan, libreng-libre na naman doon si Cabrera. And what a sweet way to score. Sabi niya, walang kabantay-bantay. Salamat, Tikboy de Rosario. And Mabel Etchegoyen right now, merong balita sa atin. Miss Mabel, pasok! Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Naghihiyawan ngayon ang mga manonood sa loob ng Virac Sports Complex sa tindi at ganda ng laban ng Team Virac kontra sa Team San Andres. Ito umano ang gustong mangyari ng coach ng San Andres na si Coach SP. Puspusan ang kanilang naging practice at nakafocus lang sa game ang kanilang players, kaya asahan din umano na mag-step up ang kanilang local players at hindi lang aasa sa kanilang imports na sina Tikboy del Rosario at Julius Tiburcio. Titiyakin din umano ng kanilang kupunan na hindi lang magandang laban ang ibibigay nila kundi ipapanalo rin nila ang laro. Sa ngayon, kita naman ang kalamangan ng Team San Andres kontra sa Team Virac. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team San Andres. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Yan, dahil sa excitement, nagkakamali itong si Miss Mabel Etchegoyen. Okay lang yan, natural lang yan. Lahat naman nagkakamali. Maraming salamat Miss Mabel for that report. Right now, nakabalik na si Balyon. And nahirapan na sa play na yon. Again, Bailon is playing with 2 fouls. Yes, Kagaya partner. Kagaya ni Tiburcio. But again, parang walang foul yung dalawang import natin, partner. Talagang nagbabanggaan siya sa ilalim. Chairman Langit to Tabuso. Talagang hirap na hirap sila sa offense. Kahit itong si Manlangit, talagang hirap. At yan, second chance opportunity for San Andres. Sabi ni what a lob! Pero hindi itinuloy ni Tiburcio. Nag-alangan siya doon. Medyo, sabi niya, masyadong malalim. Guenchepo missing, pero mayroong foul away from the ball. I guess it's Sarmiento who will be called for that one. Shout out Tevez family sa Virac, Bato, San Miguel, and Baras from Willie Tevez. Ito, partner, kung mapapansin mo at the other end, tingnan mo ang dipinsahan ni Benchempo at ni Tikboy. Talagang, binabox na itong si Tikboy. Almost making that shot is Andrea, pero mananatili sa kanila ang bola after that the ball went out, after that out of bounds situation. Tikboy del Rosario will inbound. And finds yung si Cabrera at napunta kay Tiburcio ang bola. Tikboy launches another bomb! Wala. Mintis. Na-rebound ngayon itong si
Erwin Tabuso. And there you go. Sabi mo ba, bomb? Eto, bomb pa rin ang atid ko sa inyo. At balik sa 10 partner ang abante nitong mga taga San Andres dito. Tama. And yun, merong nakikitang pag-asa dito ang mga taga Verac. And ayan, another easy 2 this time for, again, Erwin Tabuso. Marlon Austria, hello. Nanonood mula dyan sa relocation sa Anislag. Marlon, salamat for watching. And seconds to Marlon shoot. Austria. Rather, it's Tigboy de Rosario. Spins and fades away and makes the shot! Tigboy del Rosario. May end one pa. Iba ang ipinapakita ng Aquaman dito sa ating Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes Semis. Tatlo na. Yes, partner, tatlo ang foul nito ni Jonathan Balyon dito. As we take a look at itong replay natin, partner, napakagandang move on the part of Jonathan Del Rosario, partner. Substitution. Grabe. Only a very confident and talented player can do that. And look at the stare down. Yan ang talagang tenacity. And kailangan niya ni Tigboy de Rosario para mas mag-accelerate pa ang kanyang performance dito sa larong ito. And completing the three-point play opportunity is Jonathan Del Rosario. Erwin Tabuso to Balyon. Balyon muscling his way papunta sa loob and finally kumonekta ang ganong klaseng tira niya. Tabuso. Umescore din! At ayan, nasurpresa doon ang mga taga San Andres. At ayan, nakascore naman Buenchempo. That's Kerman Langit. That's Buenchempo, partner. Buenchempo. Oh. Grabe, partner, yung 6-0 run na yon, partner. Grabe. Kailangan niya ng mga taga-Virac. And good thing nagmaterialize for their team. Just a short period of time, partner. 6-0 run ang kinamada nitong mga taga Virac dito. Bago yung timing ng San Andres with Anthony Urbano around. Mukhang kailangan nilang mag-adjust. Mapapansin mo itong si Anthony Urbano ay hindi nakapaglaro ng mga ilang games for his team, and right now he's back. But again, sunod-sunod na turnover on the part of team San Andres, partner. So Oo. dapat pangalagaan nila na yung bola na yan na mabuti. Kasi sabi nga natin, itong mga teams na naglalaro sa ating semifinals, hindi ka pwedeng malingat dito, partner. Tama. Talagang yung mga 10 kalamangan na yan, napakabilis lang bawiin yan for this kind of team. Oo. Sabi nga, ang pinaka-importanting bagay sa loob ng court ay ang bola. Dahil kung wala ang bolang yan, Imagine partner, 10 tao ang nag-aagawan sa isang bola. No? Oo. Talagang napaka-importante. At napaka-importante ng game na ito kasi this will determine kung talagang may pagkakataon pa itong mga taga San Andres for game 2 or ito na bang mga taga Virac ang mananalo at makakalaban ng Team Viga sa championship. Oo. And okay. Crossing the mid-court section ay itong si Dixon, binigay kay Julius Tiburcio, sizing the defense of Balyon. Tumira pero mintis. And the ball will go to Team Virac, who's trailing right now by only 5 points dito sa ating laro. 31-26. Buenchempo, naghahanap ng mapapasahan. Itong si Balyon posting up Julius Tiburcio. Buenchempo to Tabuso, fakes and penetrates. Wala yung tira pero nandun si Manlangit to save the day for Virac. At ayan, 3 na lamang po ang kalamangan ng mga taga San Andres. Tigboy de Rosario will orchestrate on this possession against Buenchempo.
There goes Tikboy. Dishing it out to Tagle and Tiburcio. Wild shot yun, pero yung bola ay mananatili sa mga nakapula. Normally partner, itong si Tiburcio yung mga short, yung mga mid-range niya yan talagang nako-convert niya. Pero kanina he opt to drive na lang partner. But again, andun si Kierman Langit to block that shot partner. 14 seconds to shoot. After missing that mid-range jumper na nasa harapan itong si Balyon, sabi niya, ano kaya, testingin ko yung drive. Kaya lang, yun pa rin, hindi pa rin nag-materialize. At eto, naagawan ng bola, itong si, oh, what a sorry miss for Tabuso. Grabe. So, turnover on the part of Tixon, and siya pa yung nakapaul on the other end, partner. Oo, naagaw actually sa kamay nitong si Anthony Urbano. Parang he was to receive the ball from Tixon. Number 9 out. So again, tatlo lang po ang kalamangan ng mga taga San Andres kontra dito sa Virac na magkakaroon ng opportunity para matapisan pa yan o maaring matabla. Balyon, posting up Julius Tiburcio, tumira, nagmintes na rebound na ngayon itong si Jonathan Tikboy Rosario na nakita naman na nasa unahan na ang kanyang kakampi na si Alvin Tixon, and that's an easy 2 for Alvin Tixon. At balik sa 5 ang kalamangan ng mga taga San Andres dito, partner. Tama. At ayun, steal doon ng mga nakapula. Ayun na naman si Tixon using the left hand this time. Nice transition play for San Andres. Maganda yung cut ni Manlangit pero everything but the shot. At yun, miscommunication on the part of Albert Tixon at itong si Tagle. Roldan Tagle. So, papalitan muna itong si Manlangit who's struggling so far in this ball game. If I'm not mistaken, 2 points pa lang siya dito sa laro natin, partner. Oo, tama. Si Docor ang pumalit sa kanya. Docor kumat, napasahan ni Balyon pero the ball went out of bounds. It will be still Virac's basketball. Shout out kay Esmande, sabi ni Happy Mart Convine. Okay, sige. Docor. Muntik na maagaw ni Tagle. Buen Tiempo. Wala. Nagkaagawan, nakuha ng mga naka-blue pa rin. Pero napakahirap ng mga pasa ang binibitawan itong mga naka-blue. Pero finally, nakasungkit ng foul doon itong si Buen Tiempo. At may report tayo, partner, mula kay Miss Danica Garcia. So, Danica, ano bang balita dyan? Maraming salamat, Coach Paul. Pinakitaan na nga tayo ng magandang teamwork mula sa court nitong Team San Andres. Sa sunod-sunod na 3-point shooting nga ni Tikboy del Rosario, kitang-kita natin ang naglalagablab na bakbakan ng dalawang kupunan. At dahil sa mga strategies at techniques ni Tikboy, yan ang naglagay sa kanila ngayon para makalamang mula sa Team Verac. Halata rin Kapa Morgan at Coach Paul sa mga mukha at kilos inside the court ng players ng Team Verac ang pagkadismaya ngayong quarter. Ayon nga sa aking obserbasyon, sa Team Verac, nahihirapan ang mga players nila na makaagaw ng bola, kakulangan ng kanilang depensa at opensa at magandang teamwork sa loob ng court. Sana ngayon makabawi na sila para maipanalo nila ang laban na ito. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. And maraming salamat, Ms. Danica Garcia. And nakascore doon kanina si Albert Tixon for San Andres. Samantalang itong si Jonathan Balyon is hindi natin masabing very consistent sa larong ito. Yes, partner. Talagang Medyo panaka-naka lang, partner, yung nagagawa nito ni Balyon dito sa ating game. Pero maganda at nakakuha niya yung rebound at naipasa na yan kay Tabuso. Tabuso na, tumatakbo. Stops and pops. And ayan, ano yung sabi mo dyan sa ganyang klase ng foul sa Yung landing spot, partner. landing spot?
Oo, na-occupied nitong si Occupied ni Alvin Tixon, kaya tinawagan siya ng foul. So, Substitution. Erwin Tabuso will be shooting 2 free throws because of that. Hello, Wadi Jan Batchelier, nanonood sa atin dito sa live. Hi, Wad. Magandang gabi po. Oo, and si Aaron Joshua Solano nanonood din. Shout out kay Boss Amo Mark Santelices. Go San Andres, sabi ni Julius Everett Cantillejo Vales, ang haba ng pangalan. Pasok yung unang tira. Itong si, una ba yon? Yes, partner. Yeah, unang tira ni Erwin Tabuso. Oo. Buban family from Saipong, Catanduanes. Ayan, sabi ni Edward Buban Viñas. Oops, muntik na makapasok sa camera natin. Yung mga bumagsak kanina. San Andres basketball now. So again, medyo may pressure dito itong mga taga-Verac, partner. Oo, kailangan gawin nila talaga yan. Kung gusto nilang mabago ang tempo ng larong ito. At ayan, mukhang magsasucceed sana doon si Tabuso. Pero ayan na, sinusubukan ng pumuntos itong mga nakapula. The ball went out of bounds. It will be same possession. Coach challenge the team. Get up. Okay, so coaches challenge daw. So, pupunta tayo, o actually, yung mga referees natin pupunta sa replay center natin. Titingnan natin kung magiging Verac ba yung possession or mag-stay sa mga taga San Andres, partner. But again, lamang pa rin po ang mga taga San Andres dito with 1 minute and 23 seconds remaining sa ating second quarter. At may pogi na nanonood. Poging-pogi ito. Poging-pogi si Joey. Ayan, Joey. Punta ka na dito. Kailangan ka na. And nanonood. So, Tuminawog, San Andres. Ayan, sige. Ito na si Erwin Tabuso. Bringing the ball down. Nakita si Rasal against Tixon. Pero nauna yung foul before the shot. Foul number 2. Alvin Tixon. Third personal foul. 4 team foul. Brunya, Torsilino, Bukog family, nanonood din from Pasig, Rosario. Sigurado mga taga-Katanduanon to, kaya lang nasa Manila na ngayon, nasa Pasig. Yung iba naman nasa abroad. Yes, partner. Oy, good find. Jonathan Balyon missing again. Intercepted yung pass na yon. Ito na si Erwin Tabuso. Will fire from 3. Wala. Pero na-rebound ni Lucor. And yan, that's dirty work for Lucor. 52 seconds remaining. Lamang ng 4 ang mga taga San Andres. Ayan yung screen. Nickboy Rosario squeezing through. Wala. Wala rin yung tirang yon ni Cabrera. Pero finally, Nickboy de Rosario nakanakaw doon. Yes, partner, but good effort on the part of Tagle, tapping it to Nickboy de Rosario for 2. Oo, that's a good effort. Mayroong foul, sabi ng referee. So, ano bang nangyari doon? Meron bang tinatawag na resentment? Wala naman. Again, titingnan natin to, partner, dito sa game na ito. Medyo may konting lambingan na, partner. Oo. Dito sa ating mga players. Pero agad ni Nickboy Rosario, kanyang mga teammates, hayaan nyo na. Personal foul. Penalty. So, Yan, partner, kasi yung mga ganyang bagay, it will sometimes hurt you or sometimes will, again, boost the morale of your teammates. Pero tingnan natin, partner, kung ano yung magiging tawag ng ating mga officials dito. Kasi nga, may naitawag ng foul eh. Oo, pero merong resentment na nakita sila. Resentment to a call, I guess.
Okay, we will see. But right now, pasadahan muli natin yung mga viewers natin na pa-shoutout sa lahat ng mga Tarnate family. Go Birak! Sabi ni Saikatsuna Tarnate. And hello kay Senior Here Senior watching from San Andres Codon Detachment. Ayan, hello po. Sana nag-enjoy kayo sa game. Shout out kay Bong Lumabi, Bong Bore from Jonaline Alamon. And kay Erin Fretz Jigger, hello. Sabi niya, hello kay Matthew. June Severo watching also. So June, maraming salamat po. June Severo and your family. Yellow technical foul. Number 0 on Team Iraq, Chuck Razan. And number 3 on Team San Andres, Albert Dixon. Rasal. Wala yung free throw. So that's a double technical on Rasal and Dixon. So yun yung naging Albert. tawag ng mga referee. Double technical. Yes, partner. Rasal will shoot his second free throw. Ganun pa rin, masyadong malakas. Na-rebound ni Tagle. 20 seconds remaining sa ating second quarter. Tagle still with the ball. Tumuloy-tuloy and nagmintis. Pero good read on the part of Tagle, partner. Tama, Alam niyang tama. mismatch si Rasal sa kanya when it comes to bilis. Tama naman yung tirang yun. Hindi lang talaga pumasok. And Out of bounds, mapupunta again sa mga taga-Birak ang bola. oo. And sige. 0 point. Wala nang oras. So that will end our second quarter or first half ng ating very exciting ball game din na hatid sa inyo ng San Andres at ng Birak dito po sa ating Isla Camada Diaco Bicol Cup Catanduanes. Again, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Diyan lamang po kayo at kami magbabalik ni Coach Paul Sepe para sa ating third quarter and of course the fourth quarter. Big sabihin yung second half ng ating laro. Clip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, malakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw, aking naming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pang astig na tropa,
Sama-sama tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Madagapa pang ako ay tatayo, walang uuwi na kayo ko lamang may katay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa basitbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminadong progress, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang daro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, tigama ko ang asno. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List,
Marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Let's start the second half of the game. Ako Bicol Cup Katanduanes is brought to you by Congressman Sanico at the Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. At nagbabalik po tayo dito sa ating Isla Cabada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semi-finals dito sa loob ng Virac Sports Center. Ang tapatan ng Virac at ng San Andres, who's leading right now with 6 points. So kailangang makabawi na dito, partner, sa pagpasok ng third quarter itong mga taga-Virac. Para nang sa ganon mas gumaan-gaan ang kanilang pakiramdam at mas maging siguro, mas maging confident sila in taking the shots, lalo na sa crucial time na ng ating laro. Yes, partner. At ayun na nga, for Team San Andres naman, siguro hindi naman nila susubukan na talagang pabalikin na
pabalikin pa itong mga taga Virac dito, partner, kung gusto nila ng Game 2 on Saturday. Tama, sumalaksak itong si Balyon, wala. Kierman Langit fires sa 3! And yes! Finally, partner, for Oo. Kierman Langit, nakabutas na siya dito. Nag-struggle din itong si Kierman Langit. That's only his, kung di mali ang record ko, pang 5 puntos niya pa lang yan dito sa larong ito. Pero good start on him. Tikboy de Rosario finds Albert Dixon. At almost a lucky bounce, pero wala. Tikboy de Rosario from the sideline, or the baseline, hitting that shot after a pass from Alvin Dixon. And right now, it's Erwin Tabuso. Tarnate. Ang layo! Pasok yan! So talagang wag mong hahayaan itong si Tarnate launching those bombs. Talagang may kalalagyan ka. At ayan, naagaw ni Kierman Langit. Naagaw din ni Tagle. Dixon fires. No. Rebound Docor to Erwin Tabuso. Tumira din ng 3. Pasok yan! And lamang na po ang mga taga-Virac. 42-41. Ito, partner, talagang dito nagpe-pick up ito mga taga-Virac. Pag third quarter, partner, dito sila medyo nagiging magandang takbo. Kaya titingnan natin, partner, kung magtutuloy-tuloy ba to or makakabawi dito ang mga taga San Andres. So far maganda na ganun ang naging start ng mga taga-Virac. Dahil talagang sabi ko nga, magkakadagdag ng kumpiyansa yan sa kanila. Del Rosario. Was blocked, pero ganun pa man. This guy is on a mission talaga. Pasok pa rin yung kanyang follow-up shot after that block from behind. Docor sizing the defense of Dixon. Docor, tumira. Wala. Nakuha na ng mga taga San Andres. Dixon misfire sa ilalim. Dininan ng referee. Wala bang foul yun? Wala, sabi ng referee. Tabuso against Tiburcio. Rebound Tagle. Del Rosario finds Dixon, pero masyadong minadali doon, no? Yes, partner. But again, ginagawa naman talaga nila yung dalawa ni Albert Dixon. Pero doon sa senaryo na yun, hindi na-control ni Dixon ang bola. Tabuso. Tumanlangit. Ang langit binigay kay Jonathan Balyon. At yan, 1-on-1 sila ni Julius Tiburcio. At nakascore doon itong malaking mama ng mga taga-Virac na si Jonathan Balyon against Julius Tiburcio. Yes, partner, and Balyon is playing with third personal foul. At ito si Julius, dalawa na ang foul, partner. Mabandang tira ni Tikboy, wala. Dixon fires sa 3. Rebound, Balyon. Ando na sa kamay ni Tabuso ang bola. Tumira ng 3. Pasok yan! So right now, it's Erwin Tabuso on fire for Team Virac. At lamang na po ng 4 itong mga taga-Virac, partner. Tama. Ayan na si Tarnate. Wala. Nagkaagawan. And huling nahawakan. Huling nahawakan ng mga taga San Andres. Okay, kagulo doon sa call na yon ni referee Gumachera. Pero alam mo kasi, partner, minsan kasi yung sa alam mo yung sequence, partner, and
yung side na nakikita ng isang referee is hindi mo nakikita dun sa side ng isang referee. So, Tama. Kaya nga tatlo yung referee natin para syempre pag hindi nakita o nung isang referee, ma-check partner. So, but again, grabe yung reaction nung mga taga Verac nun. Pero may tawag naman eh. Oo. Bibihira kasi sa referee na biglang pinapalitan yung call niya. Kaya talagang nag-react yung mga tao noon. Anyway, eto, nanonood sa atin si Annalyn. Nasa abroad to, nasa Jeddah. Itong si Annalyn Dimasalang. Ayan, size 9.5 po ang para sa akin. Annalyn Dimasalang. Biro lang. Itong si Coach Paul Sepe mukhang ganun din. 9.5 din. 9.5 or 9, pwede po sa akin yan. Kahit nga 8.5, pagkakasya na natin yan. Basta meron. Kahit isang bar lang na tsokolate, ayos na. Ewan ko, ba't gano'n na? Nantingin natin sa mga nasa abroad. Oo, parang napakadali lang. Pero naghihirap po yan, yung mga nasa abroad na yan. Oo, tama. Malyon, umikot, tumira. Challenging the defense of Tiburcio. At, ginawang bandahan yung ulo nitong si... finishing on that one is that's Albert Tixon. At balik na naman sa dalawa, partner. Itong inahabol itong mga taga San Andres dito. Oo. Manlangit against Tagle. At yan yung screen ni Balyon. Manlangit. Running shot. Wala. Nakuha ng mga naka-blue pa rin. And pasok na naman ang tira ni Tabuso mula sa 3-point country. Grabe. Take over ba? Eto, Erwin Tabuso po. Nagpapakilala ulit. Oo, 43 years old po ang Erwin Tabuso at kumakamada pa sa ganitong mga kataas na level ng laro. Tiburcio, putting it back, wala. Nag-struggle din si Tiburcio dito sa second half natin. Ayan na naman, si Tabuso! Almost making that shot again. Nandun si Manlangit, who got the rebound and nakakuha pa ng foul mula kay Aquaman Tikboy del Rosario. Muntik na yun, partner na naman for Erwin Tabuso. Pero good line, partner. Ako makita mo, good line. Good line. Talagang konting-konti lang yung diferensya in making that 3-point shot again for Erwin Tabuso. Yan. Nakapuntos doon itong si Kierman Langit. Unang tira sa free throw line. Lamang na po ng 6 ang mga taga Verac. Kanina nalalamangan sila itong mga taga San Andres. Nakalusot doon si Salvador, Ryan Salvador. Mukhang matagal na pagpahinga nitong batang ito. Kumanaan din itong kanina sa first quarter, di ba? Yes, partner. But on point, pakapasok, score kagad itong si Salvador, partner. Tama. Tarnate, binigay kay Balyon. Nakita si Kierman Langit. And one. Maganda yung pagtsatsagaan nitong si Jonathan Balyon. Talagang inintay niya na somebody needs to cut para ibigay ko tong bola. At yun ay si Kierman Langit. Kaya lang still can't complete the 3-point play opportunity. Pero mabante na ng 6, partner, itong mga taga Verac dito. Oo. And the ball went out of bounds, tumama sa kamay ng mga naka-blue at mananatili ang possession dito sa mga taga San Andres. Del Rosario, nasa corner against Manlangit. Tikboy will fire! Almost, but not quite. It's going to be Verac's basketball. Again, balik sa mga taga-Verac, partner ang bola dito. Tingnan natin yung anong gagawin dito ng mga taga-Verac para madagdagan itong kalamangan, partner. Oo. Shout out kay Sir Angelo Espinacilla
Sir, kumusta? Miss ka namin. Kierman Langit! And one! What a run for Virac. Yes, partner, sabi nga natin, very veteran itong team na ito, partner. Kung titingnan mo talagang napaka-patience nila on the part of their offense. And ito naman si Kierman Langit, napaka-patience kasi nga hindi siya nag-perform nung first half. Ngayon, dito siya nag-perform sa third quarter. Tama. And all of a sudden, things turned out good for Virac. Dahil sila na ngayon ang nakakalamang at but again, partner, nag-struggle pa si Kierman Langit sa free throws niya. Tatlong minutes niya na yan. Tama. Boy De Rosario. Iba pa rin talaga yung Jonathan Aldave, ano? Yes, partner. Na very reliable pagdating sa labas. Boy De Rosario missing. Tarnate nasa unahan. Sabi ni Sarmiento, wait lang. Position tayo. Ayan, Tarnate, crossing over. And the floater, wala. Mas maganda pagka tumitira siya sa 3 points. Mas malaki yung percentage niya. Ryan! And a block. Maganda sana yung lusot niya, no? Using the behind the back dribble. Yes, partner. Another highlight sana na naman yun for us. But again, na-deflect yun ni Jeric Tarnate. Balik sa San Andres ang bola. Deflected yung pasa. Ako ni Bayon. At ayan, easy 2 for Buen Tiempo. Ayan, 10 na po ang lamang ng mga taga-Virac. At 2 minutes and 21 seconds nalalabi sa ating quarter na ito. Mukhang ipapasok na si Julius Tiburcio at saka si Albert Dixon. Ryan Salvador will push and will be called for a foul. Kitang-kita yun, partner, na talagang tinulak ni Salvador itong si Tarnate para ipagpag, partner. Talagang that's a clear offensive foul on the part of Salvador. Tama. At hindi makakalusot sa mga referees natin yan. 10-point lead. Tarnate. Sarmiento. Almost making that shot. Ito na ang mga taga San Andres. Medyo alanganin din yung pasa doon ni Boy De Rosario dahil mayroong naka-blue in front. Wala pa rin mapasahan. Ayan na si Tiburcio, balik, hand it off to Del Rosario. The screen. The shot. The putback. Wala. Cabrera. Binigay kay Tiburcio. Finally making it. Finally, partner. Medyo natigil na yung drought dito sa San Andres with that score of Julius Tiburcio. Oo. He needs to contribute in this ball game. Very important yung kanyang magiging dominant sa ilalim. Nice find for Ticoy De Rosario. And nice finish on the part naman itong si Albert Dixon. Ayan. Steal by Ryan Salvador at nakasungkit pa ng foul while going to the basket. Mini run, for... yes, partner, mini run on the part of Team San Andres. Anim na lang ito, partner, na hinahabol itong mga taga San Andres dito. At maaari pang matapyasan yan because itong si Ryan Salvador ay titira sa free throw line. And sige, sabi ni Annalyn, maski tubleron. Ay, ayos na yan. It will be highly appreciated. Yes. Pasok po yung unang free throw nito ni Salvador. Once again, hello sa mga taga Sueco watching right now from my kumpare na si Mr. Crisantobal Madrid. And yes, boss. Boss Berto. Ito na. Abuso. Accelerating. Out of bounds, Sable.
Hello kay Bornick Dominguez. Ayan, taga Viga. Itong si Bornick Dominguez. Ay, nako, fiesta sa Viga dahil nanalo sila kanina. So, Bornick Dominguez, tigpapatikwil ka po ni Bossing Merto Rojas. Oy! Nice teardrop for Manlangit. 59-53, 6-point lead. Tikboy de Rosario, ayan, gusto niya talagang pasahan na itong si Tiburcio sa post. Balik kay sa ilalim, this time kay Albert Texon, making that Alahoy shot. At ayan, naagaw pa ng mga nakapula ang bola at 8 seconds remaining. Almost but not quite. 3 seconds to go. At ayun, just at the right time, ang tirang yon nitong si Kierman Langit. And ayan, sabi nga ng ating arena announcer, that's the end of our third quarter kung saan nakakalabang pa rin ang 6 itong mga taga-Virac. 61 to 55 rather. Yes, partner. So magandang ano yung mga thoughts mo, yes, coach? Magandang run at magandang experience ang pinakita nitong mga taga-Virac dito sa ating third quarter, partner. Kung mapapansin mo, very patient sila under orchestrating the offense. Kaya naman medyo nabaliktad tayo kanina bago pumasok ang third quarter. Lamang pa itong mga taga San Andres. But right now, sila na ang naghahabol with 61-55. 6 na po ang kalamangan nitong mga taga-Virac because of that good performance dito sa third quarter, partner. Ayan, yan yung sinasabi ko kanina na kung makakahabol yung Virac, mas magiging kampante sila in orchestrating their plays. And right now, yan ang nagmamaterialize dito sa mga taga-Virac. That's why they're leading at least by 6 points. Pero, syempre, knowing itong San Andres na this is a resilient team also. So, I know na sa pagbabalik nila, merong mga adjustments yan. Yes, and ano naman sa tingin mo, Coach Paul, ang magiging adjustments nitong mga taga San Andres para makabalik sa kanila ang kalamangan? Yes, sinabi ko nga, partner, kanina sa ating pre-game, no? They have to double their efforts in defending. Kasi kung mapapansin mo, partner, yung mga tira ni Herwin Tibuso, napaka-open yan. Ito na ni the likes of Jerica Tarnali also contributed a 3-pointer. And also Kierman Langit na umiinit na ngayon, partner. So talagang double the efforts when it comes to defense. Kasi when it comes naman sa offense, maganda naman ang pinapakita nila. May mga miss shots nga lang na talagang hindi ma-convert. But again, sabi natin, yun talaga ang magiging magiging story nitong game na to for Team San Andres. Defend well and then execute well. Yun naman talaga ang dapat nilang gawin. Oo. Defend well, lalo na yung mga shooters. Actually, dun sila talaga bumawi ang mga taga-Virac. Launching those 3-pointers mula kay Erwin Tabuso dahil libreng-libre. At wala sa forma ang tira nitong si Osorio. He needs to step up at gamitin niyo yung kanyang height. Dixon, and that fader, that fall-away jumper is good. Sarmiento now, sinigay kay Manlangit. Manlangit against Dixon. At naagaw yon ni Cabrera. Cabrera to the Aquaman. 2-point Rosario, launching a bomb, wala. Nandun si Alvin Tiburcio to save the day. Or I mean, Tixon, Alvin Tixon. Ayan, talagang depensahan na to. Makikita natin, baigting na talagang dinidepensahan dito si Erwin Tabuso. Pasok na pasok ang jumper na yon nitong si Sarmiento. Again, hindi pwedeng ganyan, partner. Nagpapalit-palitan lang sila ng basket for Team San Andres to get back. Kailangan nila makastop, partner. Tama. Del Rosario will score and one. Iba talaga yung iba ang Tikboy Del Rosario. That's a foul. Oh. Fourth personal foul on the part of Jonathan Balyon, partner. Ayun, papalitan siya. Itong si Rasal.
Dahil kahit hindi gaano nakakaskore itong si Balyon, pero yung presence niya sa ilalim ay talagang ramdam na ramdam din yan ng mga taga San Andres. Yes, partner. So napakalaki mamahal din talaga nito ni Balyon. Tekboy de Rosario throwing the bonus shot. Wala. Napunta uli sa kanyang bola. At binigay kay Osorio who got fouled by Rasal. At there's a chance for Team San Andres to tie the ball game, partner, with 63 apiece dito sa pagiging free throw ni Osorio. Tama. They need to come back and regain the lead if they wanted to force a game 2 dito sa ating Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semis. Again, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa. And syempre, without Com Lloyd Rivera and Boss Lloyd Ino Rivera, hindi mangyayari yung mga ito dito sa Catanduanes. So, salamat po sa ating mga Rivera brothers. At talaga namang on hand sa ating mga laro. And sa pag-manage ng ating liga. Of course, the IMBC team headed by Ma'am Russell Oreta and Sir RJ Edosma. Nagkakaagawan na sa mga taga-Catanduanes. Virac pa rin ang bola. Nakascore na naman doon si Sarmiento. At good catch! But the shot! Pero nandun si Albert Dixon to clean the mess of his brother na si Alvin. What a play! And good recognition on the part of Tikboy de Rosario at the other end, partner. Tama. Grabe yung pinakita nitong Albert Dixon dito, partner. Diba? Yung determination ng mga nakapulang ito dito. Hindi rin talaga matitibag dito sa mga naka-blue na mga taga-Virac. So right now, we have a tied ball game. Tabla po tayo, 65 all. At may tsansa na makalabang kung maipapasok itong bonus shot itong si Albert Dixon for San Andres. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, bringing you the action mula dito sa Virac Sports Center. And mintis yung free throw ni Albert Dixon right now. Signaling the play ay si Lai Francisco for Virac. Kierman Langit. Fall away shot, wala. Rebound Osorio. Tikboy de Rosario. This is crucial. Again, but no need to rush here, partner, for Team San Andres. Ayan, mukhang ibabalik uli si Julius Tiburcio dito ng San Andres. Oh, naagaw yon ni Lai Francisco pero nakawala sa kanyang kamay ang bola at it went out of bounds. So magkakaroon pa rin ng opportunity dito yung mga taga San Andres na makalamang. At yan, ipapasok na uli. Pamalit kay Osorio itong si Julius Tiburcio. Timeout is here. I think kung nandito si Jonathan Aldave, hindi masyadong mahihirapan si Tikboy, ano? Yes, partner. But again, sinasabi nga natin kung yun naman ang magiging player nila sa labas, ano ang itatapat nila dito kay Jonathan Balyon sa bagay. Yun ang titingnan natin dyan. But again, yung points naman kasi pwede mong i-distribute sa mga teammates mo and sa players mo. But again, sabi mo nga, sayang din naman kasi malaki din ang kino-contribute talaga ni Jonathan Aldave when it comes sa scoring. He scored 30 plus points. 36 points sa last outing nila. So, yun ang mangyayari dyan. Mamimiesta naman itong si Jonathan Balyon sa ilalim pag walang makakapigil sa kanya. Walang tatapat sa kanya. Siguro maganda din yung naging talagang bunot din dito ni Julius Tiburcio ng mga taga San Andres para may matchup talaga. Anyway, you have two good wingman on the part of itong si Alvin and Albert Dixon brothers. Okay, so again, tabla po tayo. 65 all, 7:30 ang nanalabi sa ating laro. Kung mananalo po dito ang mga nakapula, mga taga San Andres, magkakaroon po tayo ng Game 2 dito sa ating semis.
Pero kung mananalo na po ang mga taga-Birak, makakasagupa na nila ang mga taga-Biga na nag-aantay na para sa ating finals. Right now, nakita na sa screen itong ating mahal na mayor ng Birak na si Samuel V. Laines. Ayan, talagang nandito to support his team. Salamat po, Mayor Laines. At nadulas doon si Lai Francisco. 3 against 1. Ayan na, Tikboy Rosario missing. Tiburcio, wild shot. Hindi pa rin pumasok. Nothing but the shot, partner. Oo, 3 against 1 yung partner. Medyo malamya din kasi yung pasa nito ni Alvin Tixon for Tiburcio, partner. Kaya medyo hindi nakuha ni Tiburcio yung bola. Medyo naging fancy kasi si Alvin on that partner. Oo. Kaya yun. Yunus Tiburcio, first shot. Malakas yung tira. May tira to sa free to. Alam natin yes, yan. Partner. Oo. And ito yung chance nila para makabalik sa kanila yung kalamangan dahil tabla po tayo. Again, 65 all. Merong drought sa both teams at yon, patuloy pa rin ang drought. Lai Francisco acting as the court general right now. Nasa harap niya itong si Alvin Tixon. 10 seconds to shoot. Gwen Tiempo against Cabrera. Merong foul. So we have 5,200k viewers sa ating mga social media platform. Maraming salamat po sa pagsuporta dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes League. Opo, maraming thank you po sa inyong lahat, mga kasunod. Ito, partner na nasa loob, anong estimate mo dito? Medyo marami-rami ito. Grabe, talagang napuno po tayo dito pa lang sa semis ng ating liga. Okay, so sinusubukan kong pumunta sa Reps Saldico Facebook page para pasadahan sana yung mga pa-shoutout nila. Pero crucial yung game natin. Siguro maya-maya na po, mga kasurog. Monique Samonte ng Birak. Hello. Ayan, Monique Samonte. Lai Francisco now with the ball. At 12 seconds to shoot para sa Birak. Samonte, wala pa rin mapasahan. Nakita si, hinand off kay Manlangit, wild shot! Pero he makes it anyway. At yun. Bulag tayong dalawa. Etong si Francisco and ito, partner, Tixon. dapat i-capitalize itong mga taga-team San Andres, partner. At the early goings ng ating fourth quarter, penalty na itong mga taga-Birak, partner. So, again, dapat i-capitalize nila ito. And also, this free throw for Albert Tixon. Shout out daw kay Wadi Jan Bachelier mula kay Miguel Jan Medinilla. Oy, may fans itong ating kasama na si Wadi Jan Bachelier. And sa weekend, nandito siya. Kung ma-extend ito into Game 2, makakasama natin si Wadi Jan Bachelier for the Game 2 ng laban na ito. Kung maipapanalo ito ng San Andres. Pero kung hindi, wala na tayong Game 2 para dito sa ating semis sa tapatan ng dalawang kupunan na to, San Andres and Birak. Shout out sa mga taga Batong Paloway dyan from Joshua Sumido and kay Cheese Tapel. Hi Cheese Tapel mula kay Gretchen Leonardo and Jason De La Cruz from Codon, San Andres. Carigo Sinatabi sabi ni Amily J. Okay, right now it's Albert Tixon nasa free throw line. Lamang po ng dalawa ang mga taga Birak. Tixon shooting 2. Pasok ang unang tira.
And this last throw will tie the ball game at 67 apiece. Tama. Maipapasok ito ni Albert Tixon. Pero umalog lang ang bola, na-rebound ni Manlangit, binigay kay Lai Francisco. Lai Francisco, signaling a play. Ginugulo ni Alvin Tixon. Naagaw na nga ng mga nakapula ang bola. At eto na, Tiburcio, binigay kay Albert Tixon, walang foul pero the ball went out of bounds and mananatili ang bola sa mga nakapula. Substitution. Substitution. Jan Timbaan, kumusta? Jan Timbaan, sabi ni Buboy. Ayan, ibinalik na partner itong si yes, partner, mukhang gagambol na sila dito on the part of Team Verac, partner. Albert Tixon hitting from the corner. That's a long two. So, balik sa kalamangan ng mga taga-Verac. Mga taga San Andres. Pero after that shot made by Tixon, nakakommit naman siya ng foul against Kierman Langit. Wala pa sa penalty ang mga taga San Andres, kaya medyo ox lang na nakakommit ng foul itong si Albert Tixon kumpara sa mga taga Verac na nasa penalty na. Sabi mo nga kanina, partner, they should capitalize on that. They should take advantage of the penalty situation ng mga taga Verac. Yes, partner, kasi ito 6-minute mark ng ating laro is talagang penalty na. So talagang magiging advantage mo yan when it comes to ilalim, partner. So siguro mas i-capitalize nila dito si Tiburcio sa ilalim. And of course, Balyon sa 4 fouls also. Oo, so dapat ibigay mo dun sa kanya. Tama. Sana aware yung mga kanyang mga kakampi na sa sitwasyon ngayon. 10 seconds to shoot. Minadali na ni Alvin Tixon, who hits from downtown. And mababago na naman partner ang complexion ng laro. At, ay nako, na-foul doon si Tiburcio. I think that's third personal on Tiburcio. Foul by number 91, Julius Tiburcio. Third personal foul, third team foul. Okay, third team foul, so hindi pa penalty itong mga taga San Andres. 16 seconds to shoot. John Eric Apinado, hello, salamat. Hello sa mga taga Bato or Bato. 8 seconds to shoot. Maagaw na naman ang mga nakapula. At eto na naman si Alvin Tixon. Sabi niya, sandali, entahin ko yung mga kampi ko. Titira ko! Wala. Rebound ng kapatid na si Albert. Binigay kay Tiburcio. 8 seconds to shoot. Boy Del Rosario hitting from the garage. Now it's actually from the parking lot. Napakalayo ng 3 points na yon. Pero sinasabi mo, partner, hinahanap mo itong Jonathan Aldabe. Jonathan Del Rosario ka pa nandito, partner. Grabe. So talaga magbibigay yan ng points. At ayan na nga, hello po sa mga fans ng mga taga San Andres. Go San Andres daw. So, tingnan natin, partner, kung magtutuloy-tuloy na ito dito sa fourth quarter. Mabawi dyan ang Verac, partner, sigurado yan. Dahil alam nila na, crucial na to. 4.43 na lang ang nalalabi dito sa ating laro at nalalamangan sila ngayon ng 7 puntos ng mga taga San Andres. Shout out po sa mga taga Kumagaykay, San Andres, sabi ni Ana Marie Sumido. And sa mga taga Bacoor, Cavite, hello, sabi ni Francis Solige. Go San Andres, sabi naman, ang sigaw naman ni Marcel Barba. At eto na, ang mga taga Verac. Docor with the ball. At hindi nakascore doon si Docor sa 2 opportunities na yon dahil nandun si Cabrera sa harapan niya. Alvin Tixon kicks it out to his brother. Cabrera fires, misses.
Jonathan Balyon, binigay sa kanyang... Oh! I think that's a traveling violation. Okay. Baka sa tingin ko lang. Alvin Tixon! Hits another from downtown! At talagang iniinis na pa doon ang kanyang bantay na si Ternate. Sabi niya, hindi, akala mo ikaw lang ang tumitiro ng ganyan. Sasagot si Tabuso, pero wala. Airball. May pagod na, partner. May pagod na. Pero galing to sa bench eh. Yes, partner. Pero kita mo naman yung bangga na binibigay sa kanya ni Alvin Tixon on the defense side, partner. Tama. Talagang medyo... Nataya na, medyo... Nawala yung scoreboard natin. Nag-brown out. Because sabi nga natin sa dami ng tao dito sa ating Verac Stadium, Center, partner, sports complex, talagang siguro na nasipa yan. Naapakan na naman yung wire para sa ating scoreboard. At ayan, walang power. So kailangan itong ayusin muna, mga kasurog. So sige. Hello, AJ Manlangit de la Cruz. Ayan, habang inaayos yun, shout out muna tayo. Pasadahan natin yung mga masugid nating tagapanood dito sa Rep Saldico Facebook page. Hello kay Billy James Talan. Salamat po sa panonood. Kay Drakir Loco from Africa. Talaga po? Magagalit naman yan si Padi Paulo Balilo Binyas. Ay, eksakto. Alam mo na talagang ikakagalit yan. Coach Pao. Pero ayan, nakita ko umiilaw na naman yung scoreboard natin. At nakabalik na sa normal ang mga bagay-bagay. 3 minutes 31 seconds ang nalalabi po sa ating laro. Opo, at abante po ng 8 atong mga taga San Andres dito sa ating laro. So ano ang palagay mo sa mga tirang binitawan ni Alvin Tixon? Yung mga last 3-pointer made by itong San Andres. Yes, Talagang partner, kumpiyansa partner doon sa tira. Kung mapapansin mo, hindi siya nagyadadalawang isip na i-take yung mga tira na yan, partner. Oo. So talagang kumpiyansa yun. Yun ang masasabi ko doon. At pagka talaga may kumpiyansa ka, malaki yung yung chance na maipasok mo yung tira. Gaano man kalayo? Yes, partner. So ayun na nga. And talagang kinakapitalize na din ito ni Albert Tixon, itong mga foul na binibigay sa kanya. Kasi nga penalty na itong mga taga Verac dito, partner. And right now it's Albert Tixon completing the 2-point or 2 free throws rather. Kierman Langit needs to step up dito para sa kanyang kupunan. At ayan, patuloy siyang ginugulo nitong si Albert Tixon. To Balyon! Balyon! Missing! Pero may foul. Wala, partner. Wala. That's Team San Andres Basketball. What a miss on the part of Jonathan Balyon. Nakalusot na siya eh. Ito rin naman, tumatakbo ng matulin itong si Del Rosario. And a little bump para makakreate ng space against Tabuso. Del Rosario for 3! Pasok yan! Good recognition, partner. And ang gandang screen ni Tiburcio. Talagang sapul na sapul si Herwin Tabuso doon, partner. Oh, that's a very good screen. Talagang walang offensive foul doon na itatawag. Sa napakagandang screen, napakagandang recognition na part of Tikboy de Rosario to take that shot. Grabe yung presence of mind itong mamang ito. The Aquaman is on a mission. 16 seconds to shoot. Kailangan dito makascore nitong mga taga Verac, partner. Tama. Kailangan nilang makascore dito. Jonathan Bailon.
Wala pa rin! Nagkaagawan ng bola. Muntik nang matraveling yung ating referee, partner. Grabe yung intense kasi. Diba pagka yung referee na yung matratraveling? Pero talagang composure yan, partner, sa ating mga referee din. Compose din. Kahit medyo, sabi mo nga, matatraveling na. Happy birthday kay Aldrin Ibatuan from Toto. Docor will miss. Albert Tixon with the ball now. And this possession, partner, is winning time for Team San Andres, partner. So titingnan natin ano ang gagawin dito sa depensa ng mga taga-Virac. Alvin Tixon, pinapahirapan itong si Docor. Wild shot! Almost making that one. Grabe na kung pumasok pa yun, partner. Hindi na ako maniniwalang confidence lang yun, kundi swerte na talaga. Again, no need to rush here for Team San Andres, partner. Ayan na. Lamang po ng 13 points itong mga taga San Andres. Again, kung maipapanalo na po talaga nila ito ay mapo-force ang ating Game 2 para makapag-desisyon kung sino talaga ang tatapat sa Viga para sa Championship Series natin. Seconds to play, 59 seconds. So under a minute na lang tayo dito, 56 seconds remaining. Nasa kay Alvin Tixon ang bola, binigay na kay sa main man nila na si Tekboy de Rosario, fire from 3! Almost making that shot once again. Pero wala, ayan si Ternate. Safely making that 2-pointer para sa kanyang kupunan. Pero I guess this is for it is obvious now that it is for San Andres. Yes, partner. So talagang magkakaroon tayo ng Game 2 dito sa ating second game na ito against Virac, itong mga taga San Andres. Tayo, partner, tabla tayo. Yung unang game na kung saan sabi ko ang mananalo ay ang Viga, nanalo ako doon. Dito naman, ikaw ang mananalo. Yes, partner. So ayun na nga, but again, natigil na naman yung ating laro kasi yung crowd natin medyo ano na dito. Uwian time. At tatapakan nila yung mga linya natin. And ayaw natin yan dito sa Ako Bicol Cup ng ganyang sitwasyon. Anyway, the game must go on. Albert Tixon missing from the corner. Tabuso. Shot is up, 14 seconds remaining. So we will have a Game 2 para dito sa mga taga San Andres and Virac. Kalig and Mohar family, magandang gabi po. Yung mga taga Pulangi, hello sa inyo. Again, Kalig and Mohar family, pinapag-greet kayo nitong si kasama natin si Iris Kalig Mohar. And there you go, that's official. It's San Andres taking home the big W dito sa ating Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semifinals. And partner, grabe, no? Mga laro natin dito sa semis, talagang binigyan tayo ng napakagandang laro. Grabe yung performance na pinakita nitong Team San Andres, partner. Oo, para talaga mapilit itong mga taga-Virac na may Game 2 pa tayo. Hindi pa kami pwedeng umalis dito. So, yun nga, partner. Congratulations to Team San Andres for talagang this game na napakaganda. So, see the highlights, partner, ng ating laro. It's actually a comeback game kasi they're trailing by 10 points. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 7 point something sa ating fourth quarter. Pero yung pagsabog nitong si Tekboy del Rosario at nitong si Alvin Tixon, talagang it mattered para sa kanilang kupunan. Kaya sila nakabawi at yun na nga,
maiuwi ang panalo at ma-force ang Game 2 na mangyayari. Kailan ba yung Game 2 natin? It will be on Saturday. Saturday ang Sabado. partner. So, again, talagang napaka-intense nung naging game natin. Maganda. Again, ulitin ko lang partner, maganda yung first game natin, Viga. Of course, kalaban itong mga taga-Bato. That Viga will now wait sa kanilang sa finals kung sino ang kanilang mga kalaban dito sa dalawang kupunan na ito na Virac and San Andres. And of course, that will be on Saturday, yung game 2 po nitong dalawang kupunan na ito. And yes, we're taking a look at some highlights of the ball game. And in a while, makakasama na natin ang ating kasurog, best player of the ball game. At yes, partner. So, and also, partner, allow me to greet also yung mga taga-Kamsur, Bara, and Sepe family. Of course, the Luceño family na laging nakasuporta sa atin dito sa Ako Bicol Cup. And of course, sa lahat po ng mga manonood natin, of course, Coach Mark Dasag, thank you, Coach. Lagi kang nanonood. Coach Peter Barcelon of Team CSPC, Coach Adonis Nesmal, Coach Jeric Parco, and of course to my Genesis Basketball Club family. Hello po sa inyo dyan sa part ng Camarines World. Ayan, sige, maraming salamat sa inyong suporta po, and batiin ko rin yung mga kapamily ko, Ayan, sige, Madronia family, yan sa Anislag relocation site sa DASWD Village. Lalong-lalo na yung dalawang players ko, sina Jerjem Alec and si Kien. Yes, okay, and hi also kay Coben, and lahat na, Lorraine, Katie Love, and of course, Phoebe, and who else? Si Alan Jed. Hello, Jed. Kumusta? Yes, partner. And of course, yung mga anak mo, partner, talagang mga future AKB players yan. Oo. Kasi sa nakikita ko, napakagaling mga anak ko nito ni Kapa Morgan sa basketball. Ako kasi dalawang baby girls, isang 4 years old at isang 5 years old pa lang. Batiin ko na lang, hello, Kera Pauline and Hara Francine, aking dalawang anak. And of course, my wife, who is in Abu Dhabi right now. Ingat ka dyan lagi. And miss ka na namin. Oo, ingat ka dyan. Kasi nag-iingat dito. Itong kasama ko. Talagang maingat masyado. So, ayan. Thank you. Thank you sa pagsuporta and sa panonood palagi. Okay. And again, ilang segundo pa, makakasama na natin ang ating kasunod best player of the ball game. And I guess this is the best time for us to say, once again, maraming salamat po sa ngalan ng ating mahal na Congressman Saldico, Kong Jill Bongalon, at ng Ako Bicol Party List. And of course, our Commissioner Com Lloyd Rivera, and yung mga kasama niya sa team committee, or lalong-lalo na si Boss Ino Rivera, sina Boss Cret, sina Press Charge, lahat-lahat na po na sumusuporta dito sa atin. And of course, yung IMBC management sa pangunguna naman ni Sir RJ Edosma and Ma'am Russell Ureta. And of course, ang ating technical head dito na si Direk Christian Calleja at lahat ng mga bumubuo ng tech team ng ating IMBC. And of course, Coach Pao Binyas na talagang hindi hinahayaan. Hands-on palagi. Hands-on palagi. Talagang hindi hinahayaang maging long hair siya. Ilang araw lang talagang kailangan na mag-save, And of course, yung mga tagaluto natin, sina Jock and si Tabs. Carl Roy Belien. Okay, maraming salamat po. And sa inyo na mga sumusubaybay dito sa ating liga. And abangan nyo po yung ating Game 2 itong San Andres at Virac sa Sabado. And of course, papalapit na tayo sa ating Championship Series. Alright, right now, eto na. Ay pasa na natin kay Miss Danica Garcia at ang ating kasurog, best player of the ball game. Wala pa ba? Okay, so sige. Akala ko, Ox na. Okay na. So, sige. Ito, Miss Danica Garcia. Pasok!
Thanks, Kapa Morgan. Right beside me is our kasurog player of the game ng Team San Andres na si Tikboy Del Rosario, who gained 23 points, 10 rebound, 5 assists, and 2 steal. Tikboy, congratulations! You are one step ahead para mapabilang sa aming finals ang inyong team. Ano pa bang ini-expect namin sa iyo, Tikboy Del Rosario? So, yun nga, binigay sa amin ni Lord yung panalo ngayon. So, kailangan naming paghandaan yung next game namin kasi alam namin magbabounce back sila eh. So, kailangan namin mag-ensayo para yung mga lapses namin ngayon maka-adjust kami. Ayan, thank you so much. Tikboy, halatang kabado kami kanina. As in, lahat ng mga viewers natin dito sa Virac Sports Complex ay talagang kabado. Ikaw, tanong ko lang, kabado ka rin ba kanina or talagang alam mo sa sarili mo na kayo yung mananalo? Yun, nung nanalo kami against, yung last game namin Higmuto, so yung mindset ko is parang dito sa semis. So talagang prepare ako mentally, physically, and emotionally. Kasi ako yung parang ulo nila sa loob ng court, so pag nawala ko, so parang napilayan na rin sila. Ayan, thank you so much. Kapa Morgan and Coach Paul, baka may gusto po ba kayong itanong kay Tikboy Del Rosario? Meron po ba? Meron. Okay, unang-una, congratulations sa iyo, Tikboy, the Aquaman Del Rosario or Jonathan Del Rosario. Ano bang gusto mong tawag namin sa iyo, ha? Okay, kahit ano siguro, no. Congratulations once again. And sa early goings ng game, kayo yung talagang nagdadala. Halatang halata yun. Pero nag-take over or gumanti itong mga taga-Virac sa third quarter mo yun? Yes, partner. Oo. At in fact, nalamangan kayo ng as much as 10 points. So during that space ng laro ninyo, ano yung nararamdaman mo na alam mong ikaw ang talagang inaasahan ng iyong kupunan? Yun nga, nung lamangan kami ng Virac, sinabi ko sa teammates ko, malayo pa. So kailangan namin mag-compose. Ay, ibalik namin yung depensa namin kasi doon kami lumabang. Okay, and ano ba yung epekto din na wala ngayon si Jonathan Aldave, but you have also a big guy na talagang very reliable din sa ilalim na itong si Julius Tiburcio. Ano yung mga adjustments nyo? Nung nawala si Aldave, yung threat namin sa labas bumaba kasi alam mo naman, sa stress force siya, so kailangan nakakapagpukul siya sa labas. So kay Julius naman, alam ko naman yung laro niya, yung presensya niya sa loob ng paint, hindi matawaran. So yun yung nakapagpanalo sa amin ngayon. Okay. So isa sa mga contribution talaga itong si Julius Tiburcio. Kasama ko dito, Tikboy, itong aking partner na si Coach Paul Sepe, and meron din ata siyang katanungan sa iyo at pagbati. Yes, Tikboy, congratulations on your win. Napakagandang laro na pinakita mo ngayon. But ito na lang ang tanong ko, ano pa ang makikita namin, ano pang Tikboy Del Rosario ang makikita namin coming sa Game 2? So wala naman, kung ano lang yung laro ko, ibibigay ko lang yung best ko para makuha namin yung panalo next game. Kasi yun nga sinabi ko kay Kapa Morgan nung nakita kami sa Embarcadero, sabi ko ilang league na yung nasalihan ko, di pa makapag-champion yung Ligaspe. Nagkaroon kami ng conflict sa schedule kasi nag-NBL ako. So sabi ko dito sa province namin sana makuha ko yung gusto kong championship. Thank you. And how important is that championship nga? Sinasabi mo na dapat dito sa hometown mo makuha mo na kasi you have Alba and of course you played for Cam Norte Leg. So gaano ka special ito for you and gaano ka nagpe-prepare coming into every game dito sa iyong hometown? Composure lang sa sarili ko kasi yun talaga yung gusto ko makuha ko yung championship dito kasi sobrang saya kasi dito sa province namin ginanap to and yung municipality ko yung rene-represent ko, so sobrang saya pag nakuha namin yung championship na to dito. Okay, so thank you. Good luck sa iyo, Aquaman Tikboy Del Rosario sa Game 2. Alright, and Ayan. Sige, ibalik natin kay Miss Danica Garcia. Danica. Thank you so much once again, Kapa Morgan and Coach Paul. Ngayon, Tikboy, please grab this opportunity to give thanks sa lahat ng mga supporters ng Team San Andres and syempre ni Tikboy Del Rosario. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord kasi siya yung dahilan kung bakit nakuha namin yung panalong to. Kung hindi dahil sa kanya, hindi namin ito makukuha. And sa lahat na sumusuporta ng mga taga San Andres na bumiyay papapunta dito, maraming salamat sa inyo. And sana huwag kayong magsawang sumuporta sa amin. And yung mga family namin na naiwan sa bahay namin, thank you kasi kahit wala kayo dito, yung presensya nyo sa live, nanonood kayo,
malaking tulong yun sa amin. Alam ko na sa wife ko, sa mga anak ko na sinicheer nila ako sa every game. And alam ko na sinusuportahan nila ako. And sa wife ng coach ko, kay Coach Espe, binabati daw. And sa ABC family, sa San Andres Basketball Community, sa Coach T Skills Academy, mabuhay kayo lahat. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tikboy. And congratulations again, Team San Andres. Mga kasurog, maraming salamat din po sa lahat ng mga nanood dito sa loob ng Verac Sports Complex. Pakaabangan na lamang ang mga susunod na game schedule. Dito lang po yan sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Pwede nyo rin po kaming mapanood sa aming mga Facebook pages, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, sa Facebook page ni Rep Saldico. And don't forget also to like, share, and subscribe our YouTube channel and TikTok account at Ako Bicol Cup. Once again, this is Danica Garcia, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Diyos mabalos, mga kasurog. Ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa